Yun guys, wala akong maisip na lutuin ngayon, kaya unang video ko to ngayon 2022. So salubungin ko lang siya na mainit. Lantakan natin itong mga siling to. Let's go! Mama? Gumagana ka ba? Baka hindi na naman eh. Kaya konti tubig. Lasang aratilis. No, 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 no. Woo! Oh no! Pwede na tayo. Ah, 20 lang. Hindi kaya. Aratilis ka pa. Hindi na naman kinaya guys. Hindi sa katawan. A few moments later. Ah!